Nandito na kami sa Baguio. Hindi namin alam kung guys, naglalakad kami sa kahabaan ng Espanya, Manila. Hi guys! So dito kami sa Baguio! so for today's video, we're currently here at Baguio City, the summer capital of the Philippines. Ngayon, ang itinerary namin is, ano itinerary natin? Pumunta sa Burnham Park. Dito na kami. Kaso, ang hinahan. Anong ano natin? Burnham dito. Burnham nga dito. Oo. Anong ano natin? Ayun. Bike. Ito pala si Burnham. Siya ba yun? Ay, siya nga. Yeah. Lumalamig na. Ngayon na mainit na. Hindi malamig pa rin. Saan kita ga? Saan? Di sa lab. Sige. Labas mo. SM. Makakban na lang. Anong gamit pang may kabilat na yan? Pagod yung ano eh. Ito bang tayong SM? SM. Medyo malayo yung balot. Ano? Malayo pa yan. May mga payong ba yung bike? Meron. Tingnan na tayo.
damo. Po ay maulan. Tayo mo. Wrong timing po. Paulan guys. Hello. Nandito kami ngayon sa SM para maghanap ng food. Kaso, ang familiar lang sa amin na food ay McDo. Army Navy. Army Navy. Daming tao. Yay! Hey! Picture mo ako dito. Let's go. Pwede naman itong dalhin sa, palasyo ata. Pwede. Basta eh. Uy! Tokyo Drift to. Wow! Hindi naman kasi nila sinabi na maulan pala sa Baguio. True. Balik na lang kami ulit. Kasi di rin tayo nagbabasa. Kaya tayo bukas. Bukas balik kami dito, ano? Day 1 pa lang naman ito. Wow. After nito, saan tayo? Cafe. Nandun. Cafe tayo. Ay, salamat. Dami ng libre. Hi guys. Medyo nakaka-bad trip yung first day namin. True. Kasi Maganda Maulan. ako. maulan. Wala kayong masyadong itinerary. Oh, itinerary. Wala lang, pumunta lang tayo ng SM. Yun lang, tapos dito na. Was? Hindi sulit first day. Magagabi na, anong oras na? 5. 5:30. Bukas, maaga kami magigising. Di ba, Quincy? Bad trip guys. Bad trip. Ano, baka hindi ka naman magising bukas. Nainipin ko ko man. Nang maaga. Baka think na dito. Let's go. Let's go. So, mabay sa tanang. Alam niyo guys, huwag mong gagawin yan. Ilalagay ko na lang atin dito. No! Yan. Dahan-dahan ka lang, tumatalsik. Eh, tumatalsik bad. Para tama. Iprinok yan bigla. Subukan mo. Tatamping ka dito. Kahit naman tayong dalawang nakakahiya. Ikaw naman. Pwede na tayo. Sige, ilibo mo ko. Doon sa gilid. Doon sa gilid.
Huwag ganyan niya mo. Oh, kanina ikaw. Tapos ngayon, pumusok ba? Pumusok. Korea vibes. Ba't sakyan mo tinututok? Paano ganito? Oh, ganyan. Ba't pinili mo? Wait lang man. Sige na. Ang saya ng tuhod ko. Eh, lagay mo dun sa gilid. Lolo. Aray. Lagay mo dun sa gilid. Bigat mo kasi. Lagay mo dun sa gilid. Dun. Sunod. Ayan, sige. Isa pa. Easy yan yun. Uy, dahan-dahan ka. Nabik din sa harap. If she hala, if she hala, na. Bawal na magpas ang ilang bisikleta. Okay naman. Ano mo dito kasi? Ito, apakapal pa kong drive. Kaya ko. Tansyado ko yan. Taga dito ko. Saan? Dito. Ikaw ba yung patunan nandun na nakaano parate? Itaas mo ang taba-taba ako dyan. Parang may astigmatism tong ano ko, cellphone. Blurred. Huwag kang mag-cellphone. Huwag kang mag-cellphone. Dito tayo ba? Banyak kok. Basta na. Uy. Oh, bilis ah. Mabilisan ano? Sila